Magandang gabi mga kabarik. Tayo ay magugulay ngayon ng sigarilyas. Meron tayong sigarilyas, pangalawang gata, unang gata, tapos bawang sibuyas, siling, labuyo, tapos tinapa, tapos ginisa mix, tapos paminta. Ang luto nito mga kabarik ay style Bicol Express na sigarilyas na gulay. Tingnan nyo mga kabarik kung paano natin lulutuin. Paghahaluin na natin lahat ng ingredients at pati yung gulay. Unahin muna ang sigarilyas. Dami. Ito mga kabalik, dahil maraming gulay, makakatikim ito ng aming kapitbahay. Kami namimigay sa kapitbahay namin ng niluluto naming ulam. Share your blessing. Sunod na ilalagay ay tinapa. Tapos ginisa mix. Ito, bawang sibuyas, siling labuyo. Yan. Tapos yung pangalawang gata. Tapos sasalang na yan. Huwag na muna natin haluin mga kabarik. Paminta. Yan, pag kulo niyan mga kabarik, i-impis siya, saka natin haluin ang gulay kasama yung ating mga rekado. Sige, game. Salang na yan. So ngayon mga kabarik, tingnan na natin, baka nakulo na. Nakulo na. Haluin na natin siya. We forgot something. Ang dami. Magtukong lang day, batch 2020 kaso diba nag-lockdown sa rin yung evidence na hindi mo bother, magaling talaga. Magtukong lang day, si Bill, galing sa numbers. Galing nun sa Nagmumula ka mag-board exam si Kuya. Sabi ko, congrats kuya. Takpan ulit natin mga kabarik para lumambot yung gulay. Mamaya uli, update ko po kayo. Baka siya kasi ngayon. Tingnan natin yung tuna. Lagi mo muna lagyan, tinimplahan mo, di ba na practice, tinimplahan mo na kasi saka ng papel. Uy. Tama na ang lasa. Tinimplahan to ng asin saka kunting patis.
Hindi lang namin na i-vlog. Kalimutan. Ito na to mga kabarik. Pwede na i-serve. So ngayon mga kabarik, ito na po. Naka-serve na po. Naka-ready na po para pang-ulam ngayong hapunan. Sana po nag-enjoy kayo sa aming niluto na ginataang sigarilyas. Sana po mag-subscribe po kayo kasi wala naman pong bayad para tuloy-tuloy ang panonood nyo sa aming video. Maraming salamat po.